dahil walang ride ngayon, samahan nyo ako i-bike check tong bike ko. Tara! Madalas nyo itong makita sa mga video ko pero hindi nyo pa nakikilala ang bike ko. This is my TRINX Brave 1.1. Exi-trail ang frame niya na mayroong 70.4 degrees head tube angle at mayroong quad pivot linkage. Napaka-komportable rin ito sa mga steep descents. Pero teka, hindi ito ang steep descents. Mali. Yan. Isa sa mga steep descents. Napaka-komportable, di ba? Kargado ito ng Maxxis Shorty 2.5 wide tire at the front. At sa rear wheel naman ay High Roller 2 na may sukat na 2.4. Meron din itong pambaraga na rims pero budget friendly lang. Weiman U32 TL. Sa hub naman ay Sagmit Secret V12 ratchet type. 2 taon na yan sa akin ha. Tibay. Tumungo naman tayo sa drivetrain. Meron akong weapon Cogs Shuriken na 50T, Jory M6000 RD, Cole crankset, at Sagmit pedals. Meron din itong YBN gold chain. At sa cockpit area ng drivetrain, Jory brake set M6000 and Jory shifters M6000. Naka-SRAM centerline rotors 180mm at the front at Sagmit rotors 160mm at the rear. A Mountain Peak XC32 na rin. Mumurahin lang pero 2 years na sa akin yan. 155mm travel and 32mm diameter of stanchion. Equipped din ito ng rear shock ng SR Suntour Ride-On. At sa mga huling pyesa, naka 100mm dropper post ito, SWTXO ang brand, at weapon saddle. At dahil XC-frame siya na sinet up sa trail bike, napaka-komportable nito sa anumang ahon. Naiaahon ko siya nang hindi gano'n nagwiwili. Although hindi siya gano'n ka-smooth gamitin sa patiis enduro trucks, nasubukan ko na siya 2 times. Paweakans AM. So, see you next ride dito sa Biker's Diary.